Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at kababalik pa lang natin pagkatapos nung grabing pagbabaha dito sa Naga City at pati ang ating bahay ay naapektuhan. Ating opisina, ating mga outlets ay pinasukan ng tinatawag kong flash flood. Okay? Dala nitong nakaraang bagyong si Christine na napakataas po ng amounts ng rainfall na ibinuhos niya sa araw lang ng Oktubre 22. Nung gabing yun, bago tayo na magsimula sana mag-record ng YouTube video updates, ay hindi na po tayo nakapag-record dahil po nandyan na, dumating na yung pagpasok ng flash flood dito sa ating bahay na medyo umabot hanggang tuhod. Okay? So, kailangan natin ilikas itong mga gamit natin dito sa ating office. At pasensya na po kung bakit hindi tayo nakapag-broadcast. At I hope you understand, mga tayong pamilya, kailangan natin maglikas. Okay? At so far, okay na po. Balik na tayo sa dati. At tayo po ay nagpe-pray sa mga kababayan natin na nawalan ng kamag-anak, mga mahal sa buhay dahil po sa grabing epekto po nitong bagyong ito. I hope na makabangon po ulit tayo at marami rin po dito sa Naga ang na-shock sa ganitong grabing pagbabaha. Dito po sa lugar namin hindi po ito mababang lugar, mataas po itong lugar. At for the first time since ako pinanganak, wala pang ganitong katinding pagbabaha sa lugar na ito. So, very first time talaga nangyari. Okay? Maybe since 1900s. At wala din tayo, kumbaga, hindi siya risk, hindi mataas yung risk sa floods ang lugar na ito. Dito po sa mataas na parte ng San Felipe, sa Naga City. And nakita po natin ang epekto sa buong parte po ng Naga City. Ito na po yung pinaka-worst na bagyo na bumaha po ang siyudad ng Naga. At nakikita po natin sa mga nakakaang mga past storms na bumaha po ang Naga way back in 1990s, Monang, Loleng, Rosing, nalampasan po yan lahat nitong bagyong si Christine. Okay? At ito po yung mga ulap niya, umpisa noong October 21 at nakikita po natin dito, October 21, nagsimula na siya. At yan po, 100 plus millimeters na yung ulan. Subalit nung 22, ito yung 22, ay nakita po natin na lalo pang tumaas. Yung forecast na more than 100 millimeters o 200 millimeters na ulan, ay halos doble o triple pa ang ibinuhos na ulan. Ito na yung tinatawag nating once in 1,000 years amount of rainfall na ibinuhos niya. I hope hindi na po maulit. At hopefully matagal na naman po ito. Dahil po grabe po ang ulan na binuhos niya. Ito yung mga weather stations natin out of 10. Okay, 3 lang yung medyo clean yung data. The rest kasi ay medyo low bat. Okay, hindi natin pwedeng ipasok yun kasi putol-putol po yung data. But sa atin, meron tayong 3 na malinis na naka-record ang ulan. Pinakamataas dito ay yung T2K Ramaida Village, Concepcion Grande, Naga City. Malapit po ito doon sa pinangyarihan ng grabing pagbabaha sa Camellia Subdivision, Camellia Homes, Naga, kung saan may mga sad to say, may namatay. Sana doon yung 8 years old na bata. So, yan po ang very sad o tragic news dito po sa ating syudad. Tingnan nyo yung October 21, 51 millimeters. Ito yung area na pumapasok pa lang tayo sa outer bands ng bagyo. At pagdating ng October 22 is medyo talagang grabe po. Napakataas ang record ng ulan. 737.9 millimeters ang ibinagsak po niya. Okay?
kung i-compare natin kay Enteng, yung nakaraang bagyo, 300 mm lang po yan, isang araw lamang. But ito, 3 days, dahil sa kalakihan niya, at medyo slightly slowly pa yung kanyang paggalaw. And October 23, mataas pa rin, 158.2, but ito yung pinakagrabe noong October 22. Yung weather station natin, ito, 522.7, mataas na rin yan compared sa mga nakaraang mga bagyo. At ganyan din po dito sa may Liboton, yung Sweet Fin, nasa 514.9. May nakuha tayong isang weather station na gumagamit rin ng Davis, sa Davis Weather Link Network, mula sa Department of Agriculture sa San Agustin, Pilica, Macanis Sur. Umabot po ng 77, same din, malapit sa data ng Camayda Village. So, yung total o yung kabuuan na rainfall dahil po sa bagyong ito ay umabot po ng 947.2 ang total rain sa Camayda Village. 706 sa ating weather station, 834 sa DA, at 690.7 sa Barangay Liboton sa Naga City. So, dito lang sa October 22, nakita ninyo na yung forecast na more than 100 mm. Tama naman yung forecast, but hindi talaga yan 100% mga forecast kung ilan talaga yung babagsak. And ito yung lumabas. Mukhang record-breaking since 1900s. Ito na po yung pinakamataas na rainfall since nag-start ang mga pagsukol o yung pag-measure ng mga rain gauges, rainfall. So, yan po. 947.2. Yung pinakamataas is Loleng, 500 plus. Nalampasan po niya. Okay. So, yan po ang nangyari sa bagyong ito. Let's hope na hindi na po maulit na yung mga nakatimpong taon. Sana ito yung tinatawag natin once in a lifetime na event. But if mangyari ulit, at least alam natin kung anong gagawin. And every time, kahit na mahina po yung isang bagyo, basta from LPA, depression, or storm, kahit po wala masyadong kalakasan ng hangin, basta grabe po ang dalang ulan, maghanda po tayo. Okay? Dahil po, ito na po yung, hopefully, hindi po ito hindi maulit. But hindi natin alam, only God knows, mauulit po itong ganitong events. But first time, nangyari po ito. First flood dito po sa lugar namin. Kahit yung bahay ng parents ko talaga unprecedented. Kikita rin ninyo yung mga grabe yung pagbabaha sa ibang areas po ng Naga City. Halos overwhelming. Okay. At ito po yung ating latest update na yun sa bagyong ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. Ating partners, pasalamatan natin ang Avoid East Power, ang BPI, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You, Local Government of Naga, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Salamat po sa inyo lahat sa tulong upang mag-provide tayo ng mga updates sa mga ganitong sakuna. Ito na yung bagong bagyo, although slightly lumiliit po ang kanyang sirkulasyon, yung kanyang ulan hindi masyadong kalakihan compared sa bagyong si Christine. But ito po ay mukhang magbibigay ng peligro dito sa may Cagayan Valley at Ilocos Provinces. Lalong-lalo na po sa may Batanes, Babingco Islands sa loob ng 3 araw. Okay, so on the 3rd day, nandito na po yung bagyong yan. So mukhang magiging typhoon po siya within the next 6 to 12 hours. So ito po yung latest. So medyo hindi siya masyadong kalakihan. At nag-intensify po siya. Mukhang magiging isang malakas na typhoon. Pwedeng umabot po ng 200 km bawat oras. Dahil po, dito po sa area na dadaanan niya, ito yung first track natin since nung panahon ng bagyong si Christine. Ang tracking niya ay papunta sa medyo bumababa na wind shear. So, mukhang magkakaroon po siyang chance na maging isang typhoon or even a super typhoon. Hindi natin i-ruled out dahil po medyo mababa po ang wind shear sa forecast. Okay, compared kay Christine na tumataas yung wind shear kaya hindi po siya nakakabuelo o lumalaki, hindi siya nakakalakas. Ito yung tracks ng lahat ng Asian agencies na nakita po ninyo na lahat nag-agree dadaan po itong malapit sa Batanes o Basco at Itbayat sa darating pong
Miyerkules. Okay? At dadaan po yan sa may bahagi po ng Taiwan sa darating pong Miyerkules ng gabi. So, dyan po siya dadaan. Okay? So, wala na po yan changes ng kanyang track. Halos lahat ay power northwest ng kanyang takbo. Ito naman po yung track ni Trami o ni Christine. Matutunaw na po siya sa may area po ng Central Vietnam. Naglandfall po yan kahapon. At ngayon ay patunaw na po siya. Ito yung tracks ng lahat ng Asian agencies. So, lahat nag-agree papuntang Taiwan. At sa ating wind forecast for the next 3 days ay mukhang patungong Batanes at Taiwan. Now, sa All Saints Day, All Souls Day, okay naman po ang panahon. May mga showers lang o thunderstorms sa hapon o gabi. So, fair weather, generally speaking. At pagdating po ng Monday, Tuesday, and Wednesday, wala naman po siyang kasunod. At bababa po yung unang bugso ng amihan o pangalawang bugso ng amihan dito po sa may bahagi ng dulong hilagang Luzon. Light northeasterly winds naman po dito sa Eastern Luzon at Bicol Region. Pagdating po sa ulan, no problem. Bukas ay patungo po yan sa may dulong hilagang Luzon. Sa Miyerkules po, October 30 hanggang 31 ay mukhang bibigay po ito ng mga malalakas na ulan of 50 to more than 100 millimeters. Pwede umabot po ng 200 to 300 millimeters po maulan po dito sa dulong hilagang Luzon, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Kalinga, Apayao, Batanes at Pabuyong Cubao Islands, Calayan Island ay magkakaroon po ng mga malalakas na ulan na hanggang lampas 100 or 200 millimeters. So yan po ang dala ng bagyong si Leon. The rest ng ating bansa ay tuyo. May mga isolated thunderstorms, lalo na po dito sa may area po ng Occidental Mindoro, Western Panay, dahil po sa southwesterly wind flow na ipupul nitong bagyong si Leon. Okay, and then move natin hanggang November 1. Isolated thunderstorms lamang po dito sa November 1 and 2 sa may Palawan, may Maropa area. The rest ng ating kapuluan ay okay naman po ang panahon. At kung i-move natin hanggang November 6, ito po sa may dulong hilagang Luzon, may mga ulan-ulan dahil po sa pagdating po ng hanging amihan. Wala naman po kasunod. At sa wave heights, mukhang malaki po ang alon. Bukas po Martes hanggang sa Huwebes dahil po sa pagdaan nitong bagyong si Leon. So, pwedeng umabot po ng lampas 6 meters ang wave heights. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay maging katamtaman hanggang medyo malaki ang alon. Dito lamang po sa may central waters ng Pilipinas, sa may Visayas, may Maropa, Sulu Archipelago, mukhang light to moderate po ang mga alon. Medyo mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. Huwag mo na munang pumalaot na yung week dahil po sa pagdaan itong bagyong si Leo. Bagyong si Leon. Okay? At bago tayong paalam, ito yung latest na Modern Julian Oscillation. Noong October 20 hanggang ngayon, nasa wet phase tayo, kaya malalaki po ang mga shape ng mga bagyo. Grabe po ang mga dalang ulan. Dahil po, ito po yung cause niyan. Bakit nagkakaroon po tayong mga malalakas na ulan? Dahil po sa Modern Julian Oscillation, mga bagyo malalaki. But ngayon, nagsimula na pong umalis. And beginning November 1 hanggang November 10, we expect nasa dry phase na po tayo ng Modern Julian Oscillation. Balik sa dry phase. Mukhang baka magkaroon ng absence of tropical cyclone formation. Kung magkaroon, mga maliliit po sila, mga small-sized system, but wala naman pong pinapakita hanggang November 10. So, yun po yung dry phase. Okay? So, mukhang babalik na naman yan mga last week of November hanggang first week of December, itong wet phase ng Modern Julian Oscillation. Palipat-lipat lamang po yan. Every 40 to 45 days, itong Modern Julian Oscillation. Okay, pray natin na sana wala na pong sumunod para maging maganda po ang ating Pasko. So, very heartbroken po tayo dito po sa nangyayari sa ating
city sa Naga. Sana po makabangon po tayong lahat. Pray po natin. Sana wala na po mga weather systems na papasok na yung last quarter na ating taon. But nandito tayo upang ibigay sa inyo mga balita sa mga upcoming systems. Pray natin na okay na po ang ating weather. And I hope po makabangon po tayong lahat. Kaya natin to. Okay? Walang problema. At kita-kita ulit tayo bukas sa ating next update sa bagyong si Leon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeTheWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel, pag-suporta. Kahit na matagal tayo nawala. But again, kapag okay na tayo, balik ulit tayo. So, nandito ulit tayo para ibigay sa inyo pinaka-latest. Maraming salamat po. God bless. Good evening. At see you again in the coming days. Goodbye for now.